Mga mamshis, ito na ang bagong twist sa ating puto cheese, ang custard puto pandan. And yes, it's me, hey guys, ang inyong madiskarteng kusinera. And welcome back to my channel. At kung trip mo ang ganitong mga yummy recipe, well, click nyo lang ang subscribe button below and push yung notification bell para ma-update kita sa bago pa nating yummy recipe. Ito ang mga sangkap na ating gagamitin. At ito ang main ingredients natin, ang buko pandan condensed milk para di na natin kailangan pang gumamit pa ng food coloring at pandan flavoring. Ito all-in-one at mura pa mga mamshis. At ang unang gawin, in a mixing bowl, ilagay ang 1 cup all-purpose flour, then 1 tablespoon of baking powder, and a pinch of salt. Then, i-mix lang natin lahat ng mga dry ingredients. At ihalo na ang 8 tablespoon of powdered milk in a 1/4 cup of water. Then, ilagay sa ating bowl. And then, ang ating pandan condensed milk, 3/4 cup lang ang ating gagamitin. And then 1/8 cup of melted butter. At vanilla extract. Optional lang ito at kung wala kang available, then it's okay. Then add tayo ng isang itlog. Then i-mix ng maigi ang mga ingredients until wala ng mga lumps. Then prepare na natin ang ating mga molder. Then cut the cheese into strips para pang toppings natin. Then lagyan na natin isa-isa about 2/3 lang of the molder at huwag punuin bes ha. Then steam na natin. Then pag slightly cook na siya, ilagay na natin ang natirang custard toppings. Madali lang paggawa ng ating custard cream, ilalagay ko ang procedure nito at the end of our video. At gawin na natin assorted mga sisa para mas ma-enjoy ang mga kids. Gawin nating simpleng puto cheese pandan, ang iba with custard and both para magdaming choices si bagets. Then cover lang ulit para mag-blend ang custard toppings natin sa puto. Now it's all cooked, repeat nyo lang ang process up to the last batch. Now, here's our classic puto cheese pandan and our very own custard cream puto. Mas yummy tingnan, diba? First time natin yan ginawa dito lang sa ating munting channel. Ito ang natirang custard cream natin sa last video na ginawa nating custard donut. Kung andito lang kayo, tsak maamoy nyo ang bango ng ating puto pandan na talagang nakakatakam. Gumawa din ako ng malalaking sizes for our combi toppings. Okay na okay pang negosyo, diba? At sa paggawa ng custard cream, halo lang natin ang melted butter, evaporated milk, condensada, cornstarch, pinch of salt, vanilla, at lutuin na over low heat until mag-thicken ang texture nito. Salamat muli sa inyong panunood at susunod ay gagawa naman tayo ng isa na namang masarap na dessert. 3 times a week tayong nag-upload mga sisa, kaya don't forget to click the notification bell para kita-kita naman tayo sa susunod natin na video. It's me, hey guys, sa inyong mag-discarding kusinera.